Paano makaangat sa trabaho o paano mabigyan ng aumento sa inyong trabaho? Yan ang mga katanungan ng marami sa ating kababayan at yan ang tatalakayin natin ngayon sa Dad ng Bayan. Ako po si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ang kasagutan dyan, napakahalaga yung huwag niyong kakalimutan. Una, kinakailangan you have to do more. Yung tinatawag natin productivity. If you want more, you have to give more. Ang ibig sabihin niyan, kung gusto mo madagdagan, dapat madagdagan din ang iyong productivity o yung resulta o output ng inyong trabaho. The more you give, the more likely you will get. So kaya lang marami sa ating kababayan, ang nagiging pananaw nila, humihingi sila ng dagdag o karagdagang sahod o karagdagang bayad, ngunit hindi naman nila dinadagdagan yung output o yung resulta o yung kanilang mga nagagawa. Kaya kadalasan, hindi na pagbibigyan. Kaya, una, huwag niyong kakalimutan, paulit-ulit kong sasabihin, mahalaga na kung gusto niyong madagdagan, dapat dagdagan niyo rin yung resulta ng inyong trabaho. Napakahalaga niyan. Pangalawa, kinakailangan patuloy niyong pag-igihin yung trabaho niyo. Ibig sabihin, patuloy niyong pag-aaralan kung paano niyo pagagandahin yung trabaho niyo, kung paano nyo palalawigin at pabibilisin yung inyong trabaho para sa ganon ma-appreciate o makita ng inyong mga pinaglilingkuran na hindi lamang nadadagdagan ang inyong nagagawa, kung hindi napapaganda nyo pa mayat maya. So makakatulong yan na kayo'y mapansin kung lalo nyong ini-improve o lagi nyong ina-upgrade ang inyong performance. Pangatlo, napakahalaga din ito, yung tinatawag nating positive attitude. Meron ang kasabihan sa English, it's not your aptitude, but rather your attitude that will determine your altitude. Anong ibig sabihin niya, mga kababayan? Ang ibig sabihin niyan, hindi lamang ang iyong karunungan o abilidad ang mag-aangat sa iyo. Kung hindi, kung meron kang abilidad at maganda yung pag-uugali mo, maganda yung pananaw mo at positibo kang tao, at may abilidad ka pa, mas madali kang mabigyan ng aumento at mas madali kang makaangat sa buhay. Kaya huwag natin kakalimutan yan, mga kababayan, na aking mga payo sa inyo. Una, uulitin ko lang, if you want more, you have to be ready and you have to be able to give more. Pangalawa, always improve yourself. Palagi mong aralin kung paano mo pagagalingin ang iyong trabaho at pagagandahin. At pangatlo, maging positibo ang iyong puso at pananaw sa buhay. At pag naipakita mo yan at hindi ka pa rin nabigyan ng aumento o hindi ka pa rin nadagdagan, pwede mo namang banggitin at ipakiusap ng maayos. Kung maganda ang pakiusap mo at meron ka nung tatlong sinasabi ko, ay mas mahirap kang tanggihan kung sino man ang iyong pinaglilingkuran. Kaya mga kababayan, always have faith. Huwag kayong mawawalan ng pananalig, una sa Panginoon, pangalawa sa inyong sarili. At palagi kayong manalangin para sa gayon magabayan kayo sa inyong buhay at araw-araw na kabuhayan. Maraming salamat, mga kababayan at kapatid.